Nagsakat. Iya. Nagsakat. Siyempre, nagsakat sa Mount Isarog. Tapos, sabi ka tong pading padiwan. Oh, si Padi. Padi, napapahingi ko padi. Ay. Maiilang mo nang eko. Ayan. Sige nang ngeta, ako hindi lang mo nang hindi lang ngeta. Lagi si Padi. Lagi si padi. Argay no. Ayan. Una niya, ano pa itong sagitsit pa kan sa ingi. Iyo. Ito pala may kubra dumo. Dinato ka. Nato ka. Yung gayo. Ang nato ka si Singok. Yung gayo ito. Singok ni Padi. Ayun, si Padi. Sabi niya duman sa Padi. Kaya Padi, dapat nga Padi mahali ang ano kani. Mahali Ang nga Padi. kamandag. Ang kamandag kaya kani Padi. Padi. Dapat nga Padi. Dapat first aid, Padi. Arayo. Sa kampor na. Ikaw, arayo na. Mayong signal ang cellphone. Mayong may daramang kutang mayo na. over Ano na. Maana. Dead spot na. Iyo, sinabi ko na kay nga sa imo na magbaba na kita. Tadakol na ngayon dyan lasulas. Ano pang Ano nga talaga? Pirit ka, pang ngok ka. Nato kang imis mo singok nato ka. Ang huna kaya katong kubra, pareho niyang kubra. Nagbigak singok. Ay, di nga, di pala nang una daga to. Kakano niya, bulate. Padi, nagkangok ka pa. Jutay na nga ni. Nato ka pa. Padi. Nagadal ka ba kang ning first aid? So para rin. Higi na, Padi. Supon mo na ni Padita. Dapat mahali ang kamandag. Ngok mo. Ikukuspa mo man lang pagkakuabot ang kamay. Dahil masupsup kang ngok mong iyan. Magpanimaga kita. Dawa! Dahil ko pa rin masupsup kang kakastamong iyan. Ikaw pa rin tinubong mo ba kasi aking ko. Nadawa pa ulit ko rin kandila. Dahil ako magsupsup kang ngok mong iyan. Magagalan ako, Padi. Matigbaka! Matigbaka ng ngip ka! Sabay kita nagsakat igdi. Nadawa! Napong kasako kang agum ko. Dahil bali! Kaya sabi ko na, tigbaka ng mukha. Taratok. Kung nagsabi si Agum, Maria, pag natuka, ngayon. Dahil naman nga napapakinabangan. Pasalamat. Ano pa si Kubra? Pasalamat ako. Itong kubrang itong halos na to. Ito si Hali duman sa meeting kang mga hayop. Iyo. Pag nagkailingan kayong bulate, tukubon mo ng hayop ka. Ito mga kahayupan. Ibaga. Iyo. Oo, kangaya. Supana pa di. Dahil ko pa di dawa pa di maguruli ang kitang kandila. Ika na pa di tayo ilinganan ni Padiyo. Tunglay na. Inot ni Padi magaganon sabay kaming nabuhay. Tulo na ang labot, Padi. Pwede pag-ihikorarog na kaniyo. Pwede pasakat ng kamandag. Namamati ko na sa may tulako. Pasakatapan na naayop na eh. Ngaring batigbaka na. Dawa pa rin di ko masup-sup kang nganip na yan. Halo yung pinag-iba ng tapadi. Dawa pa rin. Dawa tinubong ko pagkabos na aki mo. Family friend baga kita. Tapos ko. I don't care. Pwede nagbabagol na, Padi. Papagula sana. Papagula na nanip na yan. Pero gano'n na konsensya. Nakonsensya si Padi. Nagbago si isip. Nagbago ta. Gaman daw. Ayun. Nga Padi, sa imo ko iwalat lugod si Sampulo kung aki. Ika na nga magpadakula. Ika na nga magpadakula, Padi.
Sa madaling sabi, Iyo to. sinopsop. Iyo. Ay, tay ka daw maataman kan si sampulong aki mawawalat ka do. O sa kasi Mapas ko pati. mapas ko okay po, maparte gabos. Iyo. Di, anong ginibo? Kini sinopsop. Nabuhay. Tignan nga yung padi. Tamapirog na lang ko. Matama ko pa rin yung susop-sop. Kaya pala nang napakatokakan si Cobra, nagpipiling-piling. Di nabuhay. Nabuhay. Nabuhay si Magpadi. Medyo may gap na. May gap na. May gap na. Hindi na. Supog na mag-iling. Ah? Enye na. Ay, minsan na nag-aalok na si Padi. Sarong kita. Ngok mo! Lilingawan na palang pagbaba. Kalingawan na. Di na nagkasundo. Di na nagkasundo. Di na nagkasundo. Pero buhay. Oo. Buhay siya. Kaya nakasalalay kay Padihon niya. Siyang nabuhay siya. Si Agum na babae, di. Kaya pala nag-istorya to sa una. Kada nga magilingan kayo, nasusupog nga yan. Yeah.